Anda manggaday lilang ko petama, so kang garing ta dua. Imon to mapita di katawano, ang tunay kasua. Batad nilang makapasyono si kukuris o guide na pakaptamanen taon sa taman sa pagkataman. Habibi akin di kapkaday sa panginam ko kang gagaring ta. Habibi akin ayabo apikiran ka na so kaya tayo dita di hanggaring panamaran at taman sa magkatarusa. Godin matay na makaptunatasa kapipiya ginawa. Igiramano to asumyagad rakita so kasosono na panamarantan na dua. Akap-akap sa puso adua na kaday sa panginam ko kang garing atakad na oras na kakwata boso singganin ta. Habibi akin di kapkaday sa panginam ko kang gagaring ta. Habibi akin ayabo apikiran ka na so kaya tayo dita di hanggaring panamaran at taman sa makaptarusa. Godin matay na makaptunatasa kapipiya